sa atin. Tayo'y magbigay gala sa Diyos na sa atin mailala. Tanay inaon iyan, inirang kawang iniingatan, ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Sa ala naman ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyariang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahabagan at pinagbibigyan, upang ang itinampok na iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalagod at panatilihin mong kinalulugdan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Bilang. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga Israelita, kailan pa ba tayo makakatikim ng masarap na pagkain? Mabuti pa sa Ehipto. Doon, isang hingi lang namin ay meron na agad isda, pepino, pakwan, sibuyas at bawang. Dito naman, walang makain kundi mana. Ang mana ay kamukha ng buto ng kulantro at kakulay ng bedelyo. Ito ang laging pinupulot ng mga tao, ginigiling o binabayo. Kung luto, sinsarap ito ng tinapay na niluto sa langis. Ito'y kasama ng hamog na bumabaksak kung gabi. Hindi kaila kay Moises ang iyakan ng lahat ng sambahayan na nakatayo sa pintuan ng kani-kanilang tolda. Nagalit ang labis ang Diyos, kaya nabalisa si Moises. Itinanong ni Moises sa Panginoon, bakit ninyo ako isinuong sa ganito kalaking pasanin? Bakit niyo ako ginaganito? May nagawa ba akong laban sa inyo? Ako ba ang nagsilang sa kanila? Sila ba'y aalagaan ko tulad ng pag-aalaga ng ina sa kanyang anak hanggang sa lupang ipinangako ninyo sa aming mga ninuno? Ayaw nila akong tigilan sa kahihingi ng karne. Saan ako kukuha ng karne para sa ganito karaming tao? Hindi ko sila kayang alagaang mag-isa. Napakalaki ng gawain ito para sa akin. Kung ganito rin lamang ang gagawin ninyo sa akin, Mabuti pa'y mamatay na ako ngayon kaysa maghirap ng matagal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Ngunit ang bayan ko'y hindi ako pansin, di ako sinunod ng bayang Israel. Sa tigas ng puso, aking binayaan, ang sariling gusto nila'y siyang sundin. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Ang tanging kong hangad, sana ako'y sundin, sundin ang utos ko, ng bayang Israel. Ang kaaway nila'y aking lulipigin, lahat ng kaaway agad lilipulin. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Silang namumuhit sa akin na napopuot, ay magsisiyo ko sa laki ng takot. Ang parusa nila'y walang pagkatapos, ang lalang mabuting bunga nitong trigo, ang siyang sa inyo'y ipakakain ko, at ang gusto ninyong masarap na pulot, ang siya sa inyo'y aking idudulot. Masigla nating awitan ang Diyos nating kaligtasan. Tumayo na po ang lahat. At sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Nang mabalitaan naman iyon ng mga tao, sila'y lumabas ang bayan at lakad na sumunod sa kanya. Paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niyang napakaraming tao roon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon ay lumapit sa kanya ang mga alagad, sinabi sa kanila, "Ilang ang pook na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntahin na po ninyo sa mga nayon ng mga tao upang makabili ng kanilang makakain." Hindi na sila kailangan umilis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Sumagot sila, "Lilima pong tinapay at 2 isda natin. Dalhin niyo rito," sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ng mga tao, kinuwang 5 tinapay at 2 isda. Tumingila siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat na nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno ng 12 bakol ng pira-pirasong tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo muna po ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, narinig po natin sa ating unang pagbasa sa aklat ng mga bilang ang mga Israelitang nagrereklamo. kay Moises. At bakit sila nagrereklamo? Dahil namimiss nila yung nakaraan. Ito po siguro yung pagbabalik tanaw na hindi maganda. Yung pagbabalik tanaw po na alam natin, nakakatulong sa atin upang magpasalamat sa hinaharap. Pero may mga pagkakataon po sa ating buhay, yung pagbalik sa nakaraan ay nakakasama sa atin. Paano ko po nasabi yon? Tulad ng pagbabalik tanaw ng mga Israelita, ipinag-adya na sila ng Diyos sa masama. Dinala na sila doon, nandun sila, naglalakbay, papunta sa lupang pangako. Ipinag-adya sa kanilang mga kaaway, iniligtas sa mga nanguusig sa kanila, pero ano yung naalala nila? Hindi yung kabutihan ng Diyos. Ano yung naalala nila? Yung magagandang nangyari sa Ehipto, na parang sinasabi nila, okay lang kaming maging alipin doon, okay lang api-apihin kami, okay lang na wala kaming identity, basta masarap yung pagkain namin. Hindi po ba tulad nung isang imahe, ewan ko po kung nakita nyo sa internet, merong imahe ng isang prisoner, no? Dalawa po yung kanyang inaabot, pero ang kanyang inabot ay yung pagkain, no? Kaysa doon sa susi upang siya'y makalaya. Kapag ko tayo ay nakatuon parati doon sa mga bagay na magsasatisfy lang ng ating mga gusto physically, hindi natin makikita yung bagay na makapagsasatisfy sa atin sa mga bagay na makadiyos. Kaya nga kung parati tayong busog, kapag karati nating yung mga senses, yung sa physical tayo parati nagbibigay ng ating, yun yung ating pinupuno, hindi tayo marunong magtiis, magsakripisyo, hindi tayo marunong magbigay, hindi tayo marunong lumabas sa ating sarili. Ang iisipin natin parati, kapag tayo nag-aayuno o gumagawa ng mabuti o kaya naman nagsasakripisyo, iniisip natin, ito'y parusa sa atin ng Panginoon. Ito'y isang bagay na ginagawa natin dahil ayaw rin nating parusahan. Pero kapag tinignan natin ang mga bagay na ito sa mata ng pananampalataya, at bilang pag-aadya sa ating Diyos upang dalhin tayo sa kabutihan at tama, makikita natin yung mga paghihirap ay parte upang tayo maging banal at mapalapit sa Diyos. Tignan niyo po yung mga Israelita. Imbis na magpasalamat, anong ginawa nila? Dinidiin nila si Moises. Dinala mo niyo ba kami dito? Dinala mo kami dito upang magutom? Buti pa doon, kahit naalipin kami. Tingnan nyo, hindi nila na-recognize. Ngayon pala, malaya ako. Ngayon pala, wala ako doon sa piling ng aking mga kaaway. Pero bakit hindi nila nakita ang mga bagay na iyon? Bakit? Dahil hindi sila marunong magpasalamat. Kaya nga naalala ko yung parating sinasabi sa akin ng isang paring kaibigan ko. Sabi niya, Mark, tandaan mo to ha. Ang taong hindi marunong magpasalamat, walang biyayang sasapat. Uulitin ko po. Ang taong hindi marunong magpasalamat, walang biyayang sasapat. Tignan niyo po. Totoo, yung taong hindi grateful, kahit nasa kanya na lahat, no? Anong pakiramdam niya? Kulang pa din. Hindi pa rin sapat. Bakit? Kasi, yung biyayang natatanggap niya, anong inisip niya? I deserve this. Yung biyayang tinatanggap niya, karapatan ko to, pinaghirapan ko to. Kaya, kahit na yung biyaya nasa harapan niya, at maganda na yung nangyayari, hindi niya ma-recognize kasi they are not grateful. Yan yung problema ng mga Israelita sa unang pagbasa. Hindi sila marunong magpasalamat. Mabuti ang ginawa sa kanila ng Diyos, ipinag-adya sila sa kanilang mga kaaway, ginabayan sila sa pamamagitan ni Moises, namagitan si Moises para sa kanila, pero sa huli, ang nakita pa rin nila yung hindi maganda. Kaya, kahit gaano kaganda yung ginawa sa kanila, hindi nila ma-appreciate kasi they are not grateful. Kung gusto natin makita ang mga biyayang ito, mga minamahal kong kapatid, una, kailangan nating magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Kasi yung mga bagay na tingin nating maliliit, na para sa atin we think we deserve, marami tayong mga kapatid na walang ganon. No? You are blessed. Ang bawat isa sa atin, tayong lahat, biniyayaan tayo ng Diyos. Kaya huwag ka nang tumingin sa iba. You just be thankful, no, sa mga biyayang ipinagkaloob sa iyo. Tignan mo yung mga biyayang yan, hindi bilang isang karapatan, kung hindi pagmamahal sa iyo ng Diyos. At pag ganun yung pagtingin natin sa lahat ng bagay, no, kahit na maliit o kahit onti yung biyaya at grasya, kapag tayo mapagkumbaba, kapag tayo marunong magpasalamat, no, itong bagay na ito, na tingin ng iba ay maliit, makapagpapabanal sa atin at makapagdadala sa atin parati sa Diyos. So let us be grateful, my dear brothers and sisters. Pasalamatan ng mga biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos, dahil itong mga biyayang ito ay parating magdadala sa atin sa Kanya. Amen. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, natitipon tulad ng napakaraming tao sa Ebanghelyo na nagugutom sa salita ng Diyos. Manalangin tayo ng may pananalig sa ating Amang nasa langit na hindi nagpapabaya sa kanyang bayan sa kanilang pangangailangan. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ang simbahan sa buong mundo, naway sumaksi sa salita at gawa, sa pag-ibig at kalinga ng Diyos sa mga nangagugutom at nangangailangan. Manalangin tayo. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ang mga leader ng mga bansa na may pinanghahawakang matatayog na posisyon at malawak na kapangyarihan, naway tumulong na may pamahagi ang kayamanan ng daigdig, upang sa gayon, wala ni isang bansa ang malagay sa panganib ng pagkagutom. Manalangin tayo sa Panginoon. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Bilang isang komunidad, tayo naway maging mga kapwa na babad sa pananalangin at maging laging handa sa pagbibigay ng ating panahon at karunungan sa pagtulong sa mga naghahanap ng kahulugan sa buhay. Manalangin tayo. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, naway makaranas ng nananatiling pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ang mga tapat na yumao, naway masiyahan ng walang maliw sa walang hanggang hapag sa kalangitan. Manalangin tayo. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Mga minamahal ko kapatid, dating lapit sa ating Panginoon ang mga personal nating kahilingan. Ipagdasal po din natin at alalahanin ang lahat na nagpamisa at ang lahat na makalalawa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ikaw ang aming tinapay, O Panginoon. Ama naming nasa langit, bigyan pansin kaming nangangailangan ng iyong abag. Punuin mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig, at huwag mo kaming ipahintulot na mawalay sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo aming Panginoon. Amen. Maupo muna po ang lahat. lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para mo ng awa, gawin mong banal ang mga alay namin iyo sanang kalugdan, at kaming gawin mong hain sa iyo'y laging nakalaan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaan sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang ay hindi kami iyong pinakikiniharapan sa pamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya isa na mangil nagsiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin yung lahat ito at kanin, ito ang aking katawan, na ihahandog para sa inyo. Hindi naman na matapos sa hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, ingapin mo yung simbahang laganap sa mong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling maubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawa mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at panginabating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Isa na mga Birheng Maria na ng Diyos ng kabiyak na puso niyang San Jose, kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista at ang lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin na mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, itilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan na nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesu Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Sama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Bigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob niyo po sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Jesus, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan sa libutan. Mapapalat tayong inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Pagsanggalang nawa tayo ng katawan ko ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Pangapaalala, pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat, na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagsalo mo sa banal na pakikinabang ay iyong tawangan sa ginagawa namin sa araw-araw upang kaming hindi mo pinagkakaita ng pagsubaybay ay gawin mong maging marapat na lumbos sa kaligtasan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin ng paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Pus na ating pagdiriwang, mayo kayong dalang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati